good humor. They say I'm out of my mind, standing on the outside, but it's cooler, it's fresher. I like it here. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, and for today's video guys, gagawa tayo ng DIY. Anyway, so please meet my daughter. This is my daughter, Bella Angelique Inking Claviti. So, hi Bella. Hi! Come. I'm Bella. Hi, Bella. Yes! So, titingin po siya sa akin guys while I'm doing DIY. So, for this DIY guys, hindi po ako yung first na gumawa nito, but wala po akong lip tint. Nawala ko po yung lip tint na binili ko. So, ngayon wala akong i-lip tint. Wala akong gagamitin. Kaya naisipan kong gumawa ng water gel or water lip tint. So, yun guys. If you remember, last time naggawa ako ng tattoo, DIY tattoo lip tattoo. So, sit down baby. Sit down anak, tingin ka na lang. So gumawa ako ng DIY lip tattoo. So yun guys, ito yung ginamit ko. So kung titingnan nyo, madami pa yung natira. Ito. So ito na lang din yung gagamitin ko for my water lip tint. So guys, if you like this video or if you're interested of this DIY water lip tint, please keep on watching. Okay? So, yun na nga guys, ito na. So, ang kailangan po natin ay isang food color, which is color red. Isa po, Vaseline. Guys, anyway, itong Vaseline ito is gamit ko na po. So, ito, nakunan ko na siya. But, ilalagay ko din po dito sa lip tint ko. And, ito. So, wala po akong nagastos ngayong DIY, sa DIY na to. Dahil, may lipstick po akong hindi na ginagamit. Ito po siya. So, ininisi ko siya, hinugasan ko siya ng mabuti, yung wala na talang natira, and ito na po siya. Magagamit ko na for my lip tint. And ito, sa mga ano po dyan, yung nakiisip kung ano yung lalagyan nila ng lip tint na ginawa nila. Kung may mga empty bottles or yung mga hindi nyo na ginagamit na lipstick kagaya nito, i-empty nyo na lang siya guys. Linisin nyo na lang siya yan na lang yung lagyan nyo para wala na tayong magastos, diba? So, and ito, kailangan natin itong isang bowl and spoon para pang so ito na guys, I'm going to put tansyahin nyo na lang guys yung kulay na magagawa nyo. So let's start. Before I forgot, hindi ko na-introduce yung water. Oh my gosh! Hindi na lang may papel ako dito. So, yun. Water food color kasi yung binili ko. So, easy lang siya. Ito, lagyan lang natin water. Lagyan natin konting water para hindi naman siya masyadong So, may water na siya. And, lagyan natin ng Vaseline. Nasa sa inyo po kung gaano kadami yung ilalagay nyo ng Vaseline. Depende po kasi yan sa dami ng ginagawa nyo lip tint. Po, kaka-birthday na lang po noong November 28. And visit nyo po yung channel ko, may video po ako dun, so it's just a picture slideshow kasi wala akong video ng birthday niya kasi sobrang busy talaga guys. Ako na kasi yung gumawa ng lahat ng para sa birthday ni Bella.
labot. Puka. Panglabot. Panglabot. Dili manglabot. Puka rin. Sige. So, tinry ko yung kulay niya. And, ito po yung lumabas. So, ito na po guys. So, ito na yung nagawa ko. Is DIY. Check ko na lang po yung kulay if ano ko na siya, yung gusto ko na siya na kulay. So, yan po ha. Sit down na. Dinindiri ka. Wala siyang smell. So, yan yung kulay niya. And I think I like it already. So, we're going to transfer this. Yung, transfer ko na siya guys. Yun lang gagawin nyo. Yung food color, tsaka water, ipagsasamahin nyo lang guys. And if you want, lagyan nyo ng petroleum jelly o kaya nitong Vaseline. So, yun, ito na guys. Lalagay ko na po siya sa container. Napadaan sa sabungan ay nagsisigawan. Yun. Wait. Dapat ulo ko sa balawan. Alisin natin siya. Easy lang talaga guys. Gumawa na po kayo dito dyan sa inyo. So, ito done. It's all done. It's clean. So, kung wala po kayong ganito sa bahay, wala kayong food color, nabili ko to siya sa Gaisano City Mall again for worth 22 something. 20 atakas yun. Yan lang po. Wala na po kayong ibang bibilihin. Aside sa, optional din kasi yung Vaseline. Kung gusto nyo walang Vaseline, water tsaka yung food color lang, okay din po siya. So, ito na po yung finished product niya. Tatakpan ko po siya nito. Try natin siya guys. Ito na po yung finished product niya. So may natira pa po ako dito. Hahanapan ko na lang po siya ng lalagyan. So kung gagawa kayo nito guys, oh my gosh, make sure, ayun, lagi ko yung lagot. Make sure may paper po sa papatungan nyo kasi magdudumi talaga yun. So ito na nga. I think I'm going to use this. Yun. So, may ano ko sa So guys, lip tint ba hanap nyo? Guys, that's all. Thank you. And if you like this video guys, please give me thumbs up and please like, comment, subscribe, please click the notification bell. And everyone, kung may request kayong gawin ko or anything, please comment down below. If you want me and my daughter to make some vlog, please like this video. So, anyway guys, look at this. Hindi po siya nai-erase yung nilagay natin sa kamay. So, ito siya. Super, ano talaga siya guys, long lasting. So, worth the price. If bibili kayo ng mga ingredients. So, yan na guys. Thank you for watching. See you to my next video. Bye!
Good humor. They say, man,